Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya, ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesukristo. Nilwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila. Hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumululhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang silang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko, na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig, bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal,
Hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipagkikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Hello, hello. Manalangin tamo po. O pagpalang Diyos sa igpa. Ginomisan po pa si Bayo ngayon ng Society. Baka niyan kaya po Diyos kong kukulait pa salamat. Uli na po ginonin binya mo pong lugod. Person pong sikanan kaya kami kingaldo at bengi. Yung pambanal ngayon ng Society. Diyos ko paintulutan niyo pong ibeming kaya kaming sarili. Bang malyaring makanyam lang pong hagawa din banal min tungkulan. At sana Diyos ko, dinan mo kaya pong lalong maigit. Kapag sulungan, kreting kabyas nan banting upayang makanyamila pong hahabandi. Data Diyos kong katuliran, kaparapat mo kaya kami. Yung pambanal lalong maigit, makanyan mo kaya pong dinan sikanan. Karagdagan, kapibabatan ka rin kaya kami tungkulan bang lalong maigit, makanyan kaya po Diyos kong sumulong. At sana Diyos ko, reta pong kaya kaming kapatad. Hangining haldong iti, nung nuwaran Diyos ko, itapong kapanandaman ng pondaylan, lako mo po karelabanting upayang Diyos ko, pasibayo makanyan kaya pong habi-habi susuyo king kaya kang harapan. Ipambanal ngayon war sa iti, sana po, abandim la sana Diyos ko, retang hanggang kabyas na malyaring, miyapag ngayon war sa iti, banting upayang Diyos ko, makanila pong maglulang karing kaya kaming puso ang pong kaisipan. At ngayon war sa iti Diyos ko, sana po, lalong maigit, makanyan may po Diyos kong ipagkalub, yung malyari Diyos kong espiritong banal at titipa, kaya kami banting upayang makanyana kaya pong tarian at ituro kaya ta Diyos kong paralan, malyari Diyos kong ikasulong da puding balang metong kaya kami. At lalong magit Diyos ko, banting upayang dating bagang areti makanyan la pong miganap kaya kami, ipambanalo ti puding kaya kaming piling kasangkapan Diyos ko, sanang panimunan mula, dinan mo po Diyos kong matibe, hugnayan, banting upayang Diyos ko, makanyang do pong hagawarin banal dan tungkulan. Ginoda ka pong salamat. Ila po reti rin kaya kaming samu kaya ka Diyos ko. Yung lugod mo ang pambendesyo niya po mo muna pong talwi. Manibat ngayon gang wakasya nasa po daw po salamat.
Maikling pagpapaliwanag sa isang hilahin ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita, materya, sa daigdigang hindi nakikita, Espiritu, sa pamamagitan ng talitayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, hindi nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat panggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamatas ng katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o ang kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitay na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinagkikilala ng medyumidad.
leldot kauran waye ko painawa gyamang itang subo King bie yut yu uleng bia sanako iti kabias na niya Ingkalam na ding Diyos ko yang babiye ko talasambong reino angin ni atiyo wa magkapilit lo dating sarili King boyeng pamintuan ing maestrong Ginoo kelwat ning panahon at oras ay atiyo ding ke kong sarili king pa magaraliyo karing ba nebane karing sariliyo pakikwanan iping magkulang kayo king pa makiramdam banal ng amano at balik-balik lang king pakiramdam iyo sanay kong sabla maya kitke kayo tuneng mekatipon nore ting puso yo nasa tulot
ning manualang tao king ang gamon ngeni ing mayakit kayo king tingka kulangan loring sarili yo pigaganakan babiye ko ke kayo ding batas lo yuka kalingwan waken alang pili alang mamuntukan para pare mo engke kong kabelyon o harapan naning Diyos wada pat ko'y kongan adwaya mong oras adwa na ke kayo alang luwalat langap king pa mete ponyo hanggang elasapak deting loklokan iyo at alakeng luwal pakatanda na niyo wayen ako bingot king pamakiramdam at hanggang iyari banal yung tipunan at alang mama ko keka yumetong man nung etutong tuto iti kailangan wameyakit nako kasalpan tayo nun mo belo gayato kakilala reyan si Bulaka renon eyo kakalingwan matuwa na kayo kayo ikongan lunto kong modelong lerandang lawan deting ko patadiyo
alang manwa laman kasalpan tayonan king makatuliran wa magbili kayo ikayo'y kongan heno po namdaman ning man walang tao ning babiyayan ko ding batas ke kayo ikong sabla lang tutulduan ko metong kayo king Diyos at metong ko kako uli na ning lugot kayo at iyo kung sabla maminto king Ginoo lang pa magkunwari lumakad kayo o anting taong biyaso kakalingwan niyo na lumakad ko at pangaral yoyo iting ebonghelyo mabilugayoto king bayong akamton sab lang boreyo nung totongi kayo king Diyos na atiyo wa pinekopay na kasalpan tayanon tikdo kong matulit king po mo anuparan waye ko pa yali karing katungkulan bakong emipayal yan karin king kayaryon ing lugod na ning Diyos babien na kayo o lanong liliwan dating sarilayo aniyayengad wan ko kung sa
atiyo magpakasikan ko kin ko lamning Ginoo wa manunging subok nung misan daratang karing sareleyo wa eyo pa yaliyan banal yung tungkulan lalong sisipag yan ban king Aldo bukas inggalal ke kongan nung daratang yaman ing kainon ke kayo manyawad ko king Diyos huwag tapat kayo kanita'y biyeno iting kailangan niyo alang pa subali miyabike kayo kay batilarete reng det kong kasaywan magmasipag kongan kareting tungkulan wami babatakong alang kayang ganan ikong sabla luluguran kongan adios ing bendesyon ke ko kapayapan king pamanwa layo magtapat na kongan king Aldo at Bengi waye katutok ng hanggang yeiti nganayakwang dasan sinuyuke kayo banal yung tipunan king balang penandit huwag sadya kongan uling balo oras ng paniyatang Santa Veronica lakwanda na kongan
Hello. Muna po, ipayabot ko ing ngaya pahabak. Muna kitang metong nga Diyos. Alina lang kinsablang bagi. At kaya katamong mga kapatid. Kadwa kaya katamong mga kapatid, mga nanong, magkapilit. Darapat maminto ka rin kaya katamong banal at tungkulan. Misan pa po nung makananong mag-aral tamo po kayong meto nga paksa ami talaga ng Sabat IT. Nung makananong mampag-aralan miya ikasulong king kaya katamong biye at ikatagumpe at ikaligtas na imbalang metong kaya katamong. Yung kaya katamo pong paksa pakiisa sa Diyos. Kay ba't pa mo pong abot sabi? Dintang niya po kaya katama yung banal na espiritu. Anong makananong binyeno rin banal na mensay, turu, at paganaka kaya katamo. At nung makanano pong sabi na, eta na po bingot kin pamakiramdam. Eta na po kaya bingot pin king pamakiramdam. Totoo po ini nung makananong ita mo. Nung kapilan tamo po menwala kini. Nung makananong tinungtong kini. Anong makananong makinandam. Pag-aralan tamo po king kaya katamong kasarilinan, kapilan kaya ita. At mga nyanta na po katwa, makirandam ka rin salita ng Diyos. E tamang pulong up kayong santuaryong ini o karing alawang simbahan, makarandam tamo po ka rin salita ng Diyos. E po makanyan? E tana po bingot king mayap abalita, king banal a salita ng Diyos. Ano pong sabi na ng banal? E tamo po kanong magkunwari. Dakal po kaya katamo hakakit ko. Anong makananong may karandam yung banal a salita, dapat pahalyana. Magkunwariya king sarili na ay nabalo. Tutupoy ni. Sabi na po, ako magkunwari in Diyos e pabiro. E tamo po balo ing mapanako kapilan niya datang. King kasikan tamo, eta balo. Ingeta na migising. Inalakat tamo mong kindalan. Anong makananong elingad kaya kayo? King pamilyami, mi palyari. Anong makananong king wanobi. Dapat lipat na nita. Yung tamo po malulungkot. Huling itamo nga dasan tamo po yung kamatayan. Malungkot tamo po itamo king mana katamo ng Diyos. Di sana katamo yung mapanako o yung kamatayan. Et ay tinggapin Diyos, et agagawa kayong kaburyana. Kanta tamang pulungkot. E po makanita? Ya ako masaya ako, kapatid. Masayang malungkot. Uling din pamilya kung may wala. Nabalo ko. Magkanakala. Mga Diyos la. Makagulis la yung kaburyanan ng Diyos.
tatangis ko man kapatid. Lipat na niti. Ating saya galak king kana akong puso. Malungkot na mo nung imbiyanan ng tao may akwaya. Nabaluta mo, iya tutugiking kaburyanan ng Diyos. Wabalo ko pan, walang tamo po, itamo. Ating reincarnasyon, dapat kapatid yung masyadong kakayan kingkiya kong sarili. Uling Diyos yung may payag sa bla, po tayo na nakatamo din ng pagkakataon. May layon pa kini. Nayata na makapagbayo at makayari king katamang banal at tungkulan. Isipan tamo. Hiningal, imbiya tamo ngayon eh. Api na yung talwi. Panigurado king kaya katambi na yung Diyos abe tayo. Kamati tamo. Pagkikiisa sa Diyos. Makanano po wari makiisa king Diyos. Literal bagi, kapatad king kapatad, makisan metong ka. Kaya ang kapatad, hindi po kaya katamong presidente, bilang manungkulan, ngita mo po makisan metong tamo kaya king bayan ng layunin, king kaya katang kasalpantayanan. Paglokwan tayo po, mali tayo. Tukita mo kitang pamisan metong naning metong kasalpantayanan. Eta magkunwari sabi ng Espiritu. Uling eta mo po, bingot kin pamakinandam karing amano na ng Diyos. Makalunos tamo po kung magkunwari tamo. Uling sabi napin din nga lumang banal. Bugbog tayo na po kanong karing banal amano. Nangyari kang boxing, talagang alang pilatan ng bugbog o kay king kaya katamong lupa. Uri na pong sabihan, sapat na yung banal a mensahe, banal amano katuruan ng Diyos kaya katamo. Kaya katana mo po yung kulang. Kaya katana mo po. Eta mo po manyang kanan. Nang minsan dadalo king kaya katamong biye. Kukutan kitang metong nga Diyos. Totoo po ini daraanan mo naman king kanakong biye. Dapat pigilan tamo po ini uling. Magbalik mo naman po kaya katamo. Ita mo po yung may kulang, yung Diyos yung may kulang kaya katamo. Uling pekalub na po yung Diyos, yung Kristo kaya katamo. Nalang pasubali. Na ita mo makasalanan tamo, ita mo mapanako tamo, ita mo mapaglaram tamo. Di nga liwakin, makamatelo. E na sinabi kaya ka, magbayo ka pa. Bayo ke, pagkalubing ka na akong anak, ang metong muya mo, para kaya ka, miligtas ka. Halipo, e na po gawa yung Diyos ta. Kaya kapatad, nanuwari yung tunay, pakikiisa king Diyos. Marakalabagi kapatad, kung kaya katamong pag-aralan, literal mong bagay kapatad, kapwa, tao kin tao. Nanong mga nanong, mababanggit po, balang mag-ubisa tamo po kini, mababasaya po yung San Juan 17. Nano pong sabyan, nano mga nano niya po may kiisa yung Diyos, Kristo, kaya katamong igpa. Kaya tang kayang panalangin, nano mga nanong, lipat na po yung magkulang tamot, magkamali. Na po, makarecall ko po kitang San Juan 17, na, kapatad, bibulayan tayo po. Kung niya kailangan basan, uling bugbog niya naman po ini. Ining verses sa ini. San Juan 17. Anong makananong? May kiisay Kristo. King kaya katamong Diyos. Den kaya katang apostol. Nang mga nanyo may kiisa kang Kristo. Lipat na yung pasakit
Parusang delasan da po rin kaya katang apostol kanito. Paluyo po yan, kapatid. E ako na po kailangan metong ka rin kaya katang apostol ng gewado. Igiting kaya katamong Yesu Kristong Diyos. Ay pa. Yan po. Mamasa ko pong sitas ng mga nanong pagpahumain ninyo po medyo makain na ako po panandam. Basan tayo po kining Epeso 4:1 hanggang 6. Kaya katang referensya. Pwede pong Tagalog. Diyan po magkapampangan ko. Ay, nukal niya po. Ay, ito. Epeso 4:1. Okay, ito po. Namamanhik nga sa inyo akong bilanggo sa Panginoon na kayo'y magsilakad ng nararapat pagkatawag sa inyo na itinawag sa inyo. Mga nanutamo po waring mayahus King Diyos bilang Kristiyano. E po, metong alimbawa po deng apostol at igit po metong alimbawa kaya katamong Kristo. Pagkalub na po ng Diyos kaya katamo, nakanano niya pong ginalo kining babo yato. Lipat na po yung sa salansangan de, king maya pabalita, alugod na pabandida karela, kintawo. Makanyan pong may paborsigiya po yung kaya katamong Diyos. 2. Ng buong kakupumbabaan, ng kaamuan, ng may pagpapahinuod, ng pangagbabataan, kayo-kayo sa pag-ibig. Makanyan po yung giyawanan ng Diyos. Kristo kaya katamo. Migbataya po, lipat na ning kasakitan. Lipat na ning pamanusig na rin tao kanita. Kaya katamo pin kapatid. Nakatamam nusigan Pota pong sasabihan tayo po yung amano na ng Diyos. Nakatama nusigan, itamong akakitwa experience ko itang makiramdam na nung mga nanong sabihan damo, nano yan. Kay mako nalamo po. Deng taong bisang makiramdam king amano na ng Diyos. Dapat kanita kapatid ko, talagang kukunan de pa biyay Kristo. At na pong kasakit kung kaya kang elaborate yung biyan na po ni Kristo, kaya katamong yan ni kasalukuyan. Dapat itamo po agawaing pangalakal tayo po yung salita ng Diyos. Nano po waring pambikakuno kaya katamo. Po, panuwalan tamo po, misan marakal po kaya katamo, karen talasalpan tayo ngayon yung panahon na ini. Baluday Kristo, baluday Diyos, dapat pailan de po king karalang balang galo. Ita po yung masakit, kapatid ko. 3. Kininabo pong kay ko. Napagsakitan ninyong ingatan ang pagkakaisa sa Espiritu sa tali ng kapayapaan. Makanyan po yung gagawa ng Kristo kanito. Na nung mga nanong lipat na po yung kasakitan, makisaya po kitang metong nga Diyos. Kitang banal na pong layunan ng metong higpa. Po, alam pa magkunwari. Sana po lako tayo po kaya katamong biya ito. 4. Na may isang katawan, may isang espiritu, gaya naman ng pagkatawag sa inyo ng isang pag-asa ng pagkatawag sa inyo. 5. Isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo. 6. Isang Diyos
at Ama ng lahat, na siyang sumasaibabaw ng lahat at sumasa lahat at nasa lahat. Po, nanong makanano pong sana po, in kaya katamong pamakimetong king metong nga Diyos, alang pamagkunwari kapatad. Uling lipat na nita nanuman po yung mayap damong ninanasa, po maging matagumpi, uling mapilan kaya katamo ating magkunwari. Ating magpasimbayat kapatad ko, ating magdahilan, king pamandapat, pamanggalo king banala tungkulan. Sabi na po kining Efeso 4:13. Hanggang sa abutin natin ang lahat ng pakikiisa, ng pananampalataya at ng papakilala sa anak ng Diyos hanggang sa lubos na paglaki ng tao hanggang sa sukat ng pangagkatawan ng kapuspusan ni Kristo. Kita po, nanong makananong, siwasa tayo po, ibulalag tayo po, yung mayap gewa na po ng Kristo kaya katamo. King kaya katamong biye. Uling ya po yung kaya katamong metong alimbawa, iyabukot metong alimbawa kaya katamong biye. Kaya katamo dapat apusan. Uling kapatad, baluko itamungan po, daranas tamungan pagsubok yung biye. Miyaliwala mo pong paralan. Anong makananong isang digan tamo po yung Kristo na metong alimbawa ng makananong dinanas amarakala pagsubok. Dapat yung Kristo tamo po po ginulot king banal ng tungkulan nanitang metong pa. Sana po itamo muna man anong makananong agang panantalan ng pureng banal tanong layunin. Banal tamong misyon kening yatong iti. Tamo po sana magkunwari uling in Diyos po pabiru. Po. O tapoy tapang pag nasantamong pong kaligtasan, taya po manan. At kini pong Pilipos 2:1 hanggang 2. Pilipos 2:1 hanggang 2. Kaya nga kung mayroon anumang kasiglahan kay Kristo, kung mayroon anumang aliwan ng pag-ibig, kung mayroong anumang pagkikisama ng Espiritu, kung mayroong anumang mahinahong awa at abag. Po, makanta po yung selarawa na puning kaya katamong Kristo ng panahon na. At makanyan muna man, pumasa akong mapila na sitas kini pong sinabi kong referensya kining kini pong San Juan 17. Nanong makanano po yung giyawanan ng Diyos, kitang kayang panalangin, mo kitang panalangin. Po, talagang giyawanan king kayang biye. Kini pong San Juan 20. Hindi lamang sila idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng aking isinalita. Sa kanilang sinalita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. Po? Ano po kining 22? At ang kalwatian na aking ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila,
Nanong makanano pong lenyo po, ing kalwatian, apigkalub na po ning igpaking kaya katamong Kristo, makanya na pong pigkalub kaya katamo. Bakit po ngayon po pigkalub ni Kristo kaya katamo, itamongan po, mawala ta na kini. Ano po yung sabi ng santong kasulatan? Ing kasalanan, ing kabayaran king kasalanan, kamatayan. Itamongan po may kasala, panuwalan tamo po ang ali. Roma 3:23, 3 ang po pong Diyes. Piulit-ulit na po na yung deng sablami kasalalo. Kaya kapatad, kung yan po pagkalup kaya katamoy Kristo na maging kaligtasan tamo po, itamongan po kapatad, itamo po dasan yung kaligtasan. Nung ano po yung abasa ko, gana ko pong 20. Taluy ko pong binasa. 20, 22, 23. Tama. Ako sa kanila at ikaw sa akin upang sila'y malubos ng pakikisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig ko. Inibig mo. Nakapatad? Nanong makananong yung Diyos liguran ng Kristo at mga niya na pong pepakit Kristo kaya katamo nung makananong lugod ng pa kaya katamo. Miglarawan niya pong tao. May ganyuya pong tao, kapatad. Nyaing sorry to say, kapatad, minsan mapilan kaya katamo, minsan asasabi tamo, maging bukang bibig tamo na tao tamo mo. Kapatad, pag-aralan tamo puging kaya katamong sarili, na nung makananong isipan tamo, Kristo kanita, panahon na ito, may katawan niyang tao. Na po sinabing, tao kumo. Dapat, di na siya pong kasakitan, kalumbayan in kaya katang Kristo, dapat sinuko kapatad ko. Sana makanita namo rin po. Tuloy tamo po yung laban. Tuloy tamo po yung layunan ni Kristo kaya Diyos kaya katamo kaya ningingatong iti. Kapatad, ilaganap tamo po yung salita na. Bangkanita po yung pagnasan tamo po at ang datang ni yung kaya katang Kristo, yung kadwa ng pamagbalik. Itamo nga kapatad, miligtas tamo. Uling iyan, kapatad, etamo po balong kapilan. Metong kaya katamo ngayon mawawala na kapatad. Dapat, pot ang datang na itamo nga mawala tamo. Makasigurado tamo kaya ang itamo. Miligtas tamo, may kiisa tamo kitang metong a Diyos. Kasi kung may kiisa ka po, panawalang kupot, tatalakaran kening ka na kung katalakaran ngayon eh. Miligtas tamo po. Kapatad ko, makiisang alam pa magkunwari, kapatad. Kasi yung sablang bagay, panwalan mo dapat, misan paalyan na nin tao, king kayang dapat, kapatad, maging alang kabaldugan. At maging kasalanan kay iti, sabi nin sa Tiago. Po, king 4:17, niya ko po magkamali. Masa ako bang pumarakal pa po yung oras? Sana po, api pa tayo ko pa. Tutuna po nini, alwaya akong pipabatan nyo. Pipabatan nyo po, ing amano na nin Diyos. Yung salita na. Yung mayap aral na, kaya katamungan. Po makanta? Tutu po, tutu. Ala kayo pong choice. Tutula mo. Tutu po yung sasabihan ko. Alwaya ko po pipabatan nyo. Yung salita na po nin Diyos. Nayatad na kako at babasan ko ngayon ng aldong iti at kaurasan na iti. Sana po hanggang makadukduk kayo. Sabi napin po ng banal, sana makatimu tamong diyan ditak mo. Karing maya padaratang king kaya katamong biye, king oras-oras. Kapatad, masagit po
inabunin sabyan, yung tao magmaragulya din tangya sinambayang aldong iti. Dapot, kapilan, kalwal na nin pasbulay ni, kay bat na nini, kutang memo po na yung paksahan niya po balo. Totoo po ini kapatid. Mga nanume pong asa larawan king kaya kambye, kung ita, may balo. Yung mensahe na ni Diyos, king kaya kambye. Literal mong bagi. Irude kaya kayong paralan gagawang bangko, dapat kelingwan mo. O kayang gawa ang bangko rin, dahil kasangkapan, agawa mo kapatid. Misip tamo po. Mi bule-bule tamo po, kapatid. Miya ko pong metong alimbawa kasi po may kabanggit ko nandin na nung makananong ang metong tamong sandigan ang may kiisa minunang panahon na luwamoy Kristo din kaya katang apostol kanita anong makananong talagang ang ganging kamatayan tinggap de po na may kisala kay metong nga Diyos e de po peglili ang yang baludang kunanding kanyang biye. Sabi na po kini mumunang 1, 3 hanggang 4. Ini po sulat ng Okay. Ini po ng apostol kanito. Unang 1, 3 pa mo po. 3. Salamat. At sino mang mayroong pag-asang ito sa kaniya na naglilinis ng kaniyang sarili, gaya naman na niyang malinis. Parang alwa po tayo nga sulat ko. Sige po, 4. Ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay sumasalangsang din naman sa kautusan. At ang kasalanan ay ang pagsalangsang sa kautusan. Yan po. Nanong makananong, yan po, at balutang po po at atalastas. Imaya pabalita at amano na ni Diyos kaya katamo. Mga yan tamo po bang salangsangan? Kasi kita mo pong pamagkunwari, na balo me po ing amano at banal salita at dapat mong gawan at mo gagawan iti kapatad kasalanan na kaya katamo itapang salangsangan me po yung maya pa kautusan na ng Diyos kaya katamo salangsangan me po kontran me kamo po magkunwari na may balo may salangsangan pero magkunwari kang may balo bangkanita kami parsala. Dapat kapatid yung Diyos alang makalihim kayo. Kaya sana po pag musisyan tamo, gawan, kaya katamong biye. Metong atune pamagsan metong kitang metong nga Diyos. Uling kapatid ko, yung kaya katamong pagnasan, akaligtasan taya pumanan kung ing tune, apamagkaisa kitang metong nga Diyos, tamo po agawa. Iti mo po, ing kanakong banal na mensahe, apaybat king metong nga Diyos, alerawa ng Kristo, ing kaya katamong biye, dakal pong salamat. Hello. Maya pa habak po. Muna kitang kikatamong malugod ay igpa alina lang king kikatamo at migkalub karing kikatamong balang sikanan king pinandit iti ing kalam amenibat king banwa naya ing mekyagum kay katam bang malyaring makanyantalang pakiugnayan
dening kikatamong sarili. Uling ing metong apaksa abinyetamo king pinandit iti metong niya pong maulagang bagi amalyaring pakibalwana ning metong nga tao. Bakit po may banggit king metong nga tema pakiisa sa Diyos? Uli pong itamo aking simula na ning kikatamong biye, king simula na ning pangasapwak tamo ketiking masala, balo tamong ingig pa ing Diyos akikatamo yang linalang. Marapat mo ing taong melalang o ing taong ay ni malyaring ating tamong metong akatungkulan ating tamong metong amalyaring pamakipagugnayan kitang metong nga Diyos amig kalub king kikatamong biye. Kalupa na niti ding panahon amiras kikatamo ing panahon ami buklatla ding kikatamong kaisipan mikatintamong malwala sa pamisip mikatintamong kabiasnan mikatintamong pamananggap king Diyos uling balutamo ing kikatamong igpa akikatamong ginuyang linalang kikatamo. Yatamo po lunto ketiking yato nuneking kapamilatana mo ning kikatamong Ginoo panwalan ang pongalitam. Matulid mo na yung karampatan na yung taong melalangay ni makisan metong ya nung no itang lina lang kaya. Uli pong etamo po migit kingig pa uling itamo po anak nakatam. Anyangin ni pong pinandit iti king kikatamong pamagmasusi king kikatamong pamagaral pilit ding kikatamong sarili pakiugnayan tala king kikatamong Ginoo. King kapamilatanda ding amanong ababasa tamo kapamilatanda ding amanong babalitara kikatamo ding banal na titipa kikatamo bang malyaring mamyemensay. Uli pong sinabi na anyang umeya yung kikatamong Ginoo o Yesu Kristo anya pong keng tauli ng sinabi sabi na potang umene king igpa at yay biene itang mapamatulang espiritu bang malyaring yang turo ang pong tumahid kikatam ang makasulat king santong ebanghelyo. Nakalupa na po ding daratang at tuturo kikatam. Deni pong darandaman tamong amano makayatyo manibat king simula na ning kikatamong pamagumpisa. Yala po salitang taong kalupata. Deting amanong pepayabot na kikatamo ning banal ay espiritu. Menibatla pong amano na binyen ng pangako kikatamo ning Diyos. Naring amano na amalyaring pasabi nala at ababasa tamo king santong ebanghelyo. King pinandit po ngay ni ding kikatamong masusing pamakipagugnayan. King kikatamong ginuuling sinabi na. Po, king kikatamong banal ay espiritong tinipa na karing paulit-ulit tamong darandaman, karing paulit-ulit tamong pamagaral na sana yung tao mabibiyasaya. Bakit po asabi na ning banal ingan tikaniting kabagayan uling nung minsan ning tao mapangalingwan niya. Kay ba't nepong dindam pangalwal tamo akalingwan taya. Ya po makanyan ne. Yan po ing metong ayatamo po wadayu king kikatamong sarili. Kay ba't tayo pong dindam ing mayap pabalita, kay ba't tamong dindam ing mayap ng pawaga kikatamo ning Diyos. Pota pong kalwal tamong akalingwan taya. Nya sabi na, ing Diyos nga na eya pabiru, ing Diyos tututuya. King metong apaksa, king metong apamagaral, bakit may nalimbawa ya ing banal espiritu makaukol? Karing minunang pasabi kaya katamo, malating alimbawa, malati mo pong pamagaral. Sabi na, ning banal espiritu,
nung malyari. Ne po. Ini po, po manibatan ka na ako din damtaya po kimbanal. Ing batas nga na batas siya. Ing batas, kailangan niyang tukyan ang pong pamintuan, uli pong iya ing makakayap karing balang metong kekatam. Nung lawen niyo po yung kekatamong kabilyan, sabi na, nung emo rin presiso, nung emo rin importante, isto nga tiyuta na keni, yata na pulwal ang po lungob. Kay ba't bayo tamo magumpisa, sabi na, makasulat, deni pong kekatamong luklukan, o yan po. Kanyan niya po masasalak, kanyan tamo po matites. A simple test, mag-commit tamo po nung minsan magkamali yung tao. Po? Anya sana, ing palagi na pong panabilin kay katamo, ding banal at tuturo kay katamo, kaingatan king kay katamong pamanggawa. Kaingatan karing kay katamong pamaglakad, sabi na, lumakad kayo ng anting biyasa, anting magbiasa-biasa. Atin la po kasing pamiyaliwaret Pota pong biyasa ka, istong ikit mong elapaka mura ning luklukan keng kilob, lungob ka. Pota pong itang metong, hanggang kakit ng elapa sapak, atin mo rin datang tawli, lungob la rin. Sobring sabihan, atin tamong mamatulid hanggang nung minsan bukot siya po yung kiyakatam. Anya, alugura na kapatad, kanyan po ingatan tamo yung kiyakatamong pamanyapat, uling, nung nanuwa na yung depat mo nga na iya yung kiyakang pupulan. Nung naning tenam mo, ya mo rin po yung kiyakatamong pupulan. Nung naning sikad mo, ya mo naman po yung sukad tamo ka rin. Nya, alugura na kapatad, ing pamaglakad po, ing pamanupad, king kikatamong ginu, masalan niya po, bakit tayo pong sumabi? Huli pong lalo na kaya kami pong tatalakad keni. Pota pong nga sabi ming mikaalugod tamo nga na po, tangkay, kalwal ko po keni. Ne, aliwa na ako sa sabihan kaya kayo. So, kaya pamurin po ato paran. Anya alugura na kapatad, ken, masubok at masubok tamo ang pong matestam. Nya alugura na kapatad, itamo po panikwanan tamo na sana karing balang kapagalan akya katamong daraptan balang domino. Ne po impamamunta tampo keti po biro. Atin mo rin pong gastos. Gagastos kayo naman pong pilak. Gagastos tamo mo rin. Anya pasayangan tamo po itang gagastosan tamo. Lapatan tamo po karetang tamong mayap bangkanita. Ulingin tao po pansamantalaya mo keti, katulad na waring sinabi na ng kakatamong kapatad. So niya pong pulmero, medyo emotional niya po yung kakatamong speaker. Actually po, true life naman po ite. Yung sasabihan na kakatamo based on experience, based on kita pong karelang denasan king biye. Isipan nyo na mo po, balikan kaya po yung sasabihan na. Magumpisa po kitang kikatamong kapatad da, ne, kingwane po king biye, subok mo naman, aksidente. At second, ita pong karelang apo. At third, ita pong karelang paunakan. Makanyan mo naman po. So, bakit po, nung minsan mangutang niya yung kikatamong sarili ken, darapat na kiyamang mayap, darapat no mang mayap, balwan niyo po, itamongan, bayo tamo po, misa po, ketiking yato, ketiking masala, at intamo pong pakitangwanan. Ametong apotanging tao mayaw siya. Yan po, ala pong makabalo nung kapilan tamo makoketi. Nya sabi ng banal, mapagsadya tamo. Yung banal sinabi na, king balang pinandit nga na magsadya kayo. Nino pong sasabyan ng mapanako ning banal? Ita pong mapanako amanwana, ita pong pitatahutan tamo. Na itang manakong amanwana, yapin po itang kukwa aking kikatamong biye. Yapin po'y aring kamatayan. Na malabis, nung minsan ng tao ko, nanme, tataho tangan pong mate. Kaya po makanya, kung nanda kayo po, ako tataho mate. Tataho tamo po ne. Lalo na po, nung minsan tamo pabalo nung nano'y kabilyan tamo.
Pero po, nung minsan, karetang taong isipana, hanggang kaya mong sarili na, makagulis na, makarapat na, lalo na po retang at yun na kayang ketwan. Ne po, potangkot nan mula, yaku, naktatakot mate, yana. Nung minsan po, sasabi na rin matwareta. Anong minsan, kaya katamo, lalo na po ka rin kaya katamong pengaring mga unana, may mintuking burina ning kaya katamong Ginoo, na ating kung kukutnan, nung mong datanging panahon, ing metong akamatayan datang yaking tao, nano mo nga sabi mo. Nung minsan sasabihan da po, no tatakot. King antimong antikaniting bage. Pero, hanggang no po tatakot mate, manyadla pamuring pong karagdagan. Ne, uita po. Uling, tutupo, mas manyaman po nung akakit mo po, hanggang medyo ugod-ugod tana po, dahil anak tamo, akakit tala po. Aliwaya po kasi, ing tao, potang at sula pa rin pengari, deng matwa, uling intutuna, ingamano na ning pengari, niya po king kasyas. Niya po makanyan. Ini po, pamatutwanan tayo po, uling ing meto nga mano na ning kikang pengari, nung metong kang anak ng peparagul na king kayapan. Isto sinabi na ning kikang pengari, pamintuan me. Nung sakali mo, ko misabing kuya, timoy, brother daye, kaya mo misabi, anak na kayang tatang karyo. Sabi na mong tatang kaya kami, o may kapatad kayong nalana, kapanamo, kaya ko misasabi. Pagsabihan mo yung wali mo, maminto kaya po, kaya pong adwa. Pagsabihan mo yung wali, pagsabihan mo yung kuya mo, anak da kayo, kaluguran da kayo. Pota pong sinabi na po ng kaya katamong pengari, metong kayong anakong liguran. Kutiro ing maro kaya kayo. Ninupuy kaming adwaning kapatad para emi po gawan itang pagawa na ning kaya katamong matwa. Po makanyantane po. Ikayo po denasan tamo ing turuda ring kaya katamong pengari ne po king kaulaga. Uling alapong pengari na mituro king matsura kaya katamo. Uling kalupa na naman ning kaya katamong Ginoo kaya tang atsuya kaya tiking sulip manaralya. Waman po sabihan da, yapining ari daring udyo, yapining makanyan, ari daring entiles, ari daring sabla. Dapat na ano po yung sasabihan na Ginoo, patawaran mo po, edabalo yung sasabihan da. Sana akatulad na katamo, nepo, ating pamurin pong metong, anyang panahon, alalakad la, i Kristo ang gana rin kayang apostoles, sabi da, lalakad la king dalan. Maestro nga na, kabulok na ni ngaso nga na. Bakit po sinabi na ning kakatamong Ginoo, ali maputiya ipan. Yan na po, linawe, nung nanoy tangatyong ababaw na, kalupa na king kakatamong pamagaral ngeni, kalupa na king kakatamong tuturo na kakatam. Ne po, itapong mayap ya ing malyaring lawentamo. Uling itamo, bisatamo po ang pongali, magkamalitangan. Tanggapan tamo po ang pongali, binasa na ng kakatamong kapatad. Kanya kailangan po, kalupa na, nung may kakapatad tamo, uling atin tamong pamisan metong, lalo na king antikaniting metong ugnayan, abinyena kikatamo ng Diyos. Itamo po, binuklod na katamo king metong lugaray ni, memeyang alimbawa, ing kikatang kapatad, antimong ing kikatamong manimuna nga na, nung nanong sabyana, makakayap king kikatang kasalpantayanan, kontrantaya nga na po ne po, etaya pamintuan nga na. So, pota pong itamo tintang pamisan metong. Pota pong itamo ing mabilog ugnayan, lalo na po king kikatang kasalpantayanan, kitang ikasulong na, ikaunlad na ning kasalpantayan tamo, one for all for one, ana po. Metong para karing dakal para king metong. Anya po yung kasalpantayanan, tamo po, keti, king kikatamong kakayaniban, akasalpantayanan, nung nano po yung desisyon tamo, itamong masa o itamo pong makatyu keni, aliwa mo po yako yung magdesisyon. Ikatamongan po. Anyane po king kanyaman, nung itamongan po, bang kanita, ing kikatamong mayap apanukala,
nanuyaman po ita, potang ating pamisan metong nepuking kabilis. Makanyan mo naman po, potang manyawad tamo king igpaking Diyos. Pota pong puro yang adwan tam. Potang puro ya pong pakisabi tamo. Ing nanumang bagi amalyaring makayatyu king pusantam. Nepo, nanong minsan, ing tao sabiana, maminto na ako man. Madalas po nung minsan nasasabi tamo ini. Bakit masusubok tamo? Nepo. O bakit potang maminto tamo? King Diyos, nanungan po yung bibigyan ng subok kay katamo. Yan po daralanan na ning balang metong kay katamo, wiling itamo, tintamo pong kanya-kanyang pusan. Ating subok, pagdanasan tamo po, king biyatamo, king aldo-aldoldo. Dapat, etamo po panginayang, etamo papay na ning lubtamo, na nung itamo at intamong tibayan, nung at intamong tapat, apamanyawad kaya king bane-bane nga na mipagkalubla, retang solusyon. Uli pong etamo po makoken. Uling din, kiyan tamo po matrace, kiyan tamo po masalak nung nuka rin ng gay tang kikatamong tibayan. Uling kalupan niya mo ning magaral, pota pong lungob ka king eskwela, magumpisa pong Lunes hanggang Biyernes, karug-karug nakapusalo. Bakit tayo pong kutang? Uli pong istong atin niyang tiro yung kikatamong professor or proctor, pangabagya po mag-test ka. Ita po kayang test tam, ita po kayang tuturunan nga ita, itangang kayang sasabyan ng tuturunang pamagaral kaya katamo, ati take note na yan po kaya, nine. Ari record tayangan po. Nya nung minsan, potang mag-test tamo po, ating manikwang 100%, uling talagang may kirandam niya, atin naman pong nung minsan, nung mahilig kang magebon ka ne po, masisiro tapa mo rin. Uli pong eya po, masyadong makirandam karetang turo, karetang panabili na ning teacher na. Makanyan mo naman po kaya katamo. Pota pong etala po yamyaman, etala po itanam king kaya katamong kaisipan, dening bagay areni. Kalabas da po alana, etano po atandanan. Anya uli pong sasabyana, siyasatan nyo lang nga na rin kaya kayong datukanan, bangkanita nga na alang manakbag metong man. Uling dingamano, ela po biro, si pantamo po, paglahanan da katamo pong panahon, dening kaya katamong tagapagsalita, bala pong mamye pamagaral kaya katamo, etanaw man po rin babarayan, ne po, yan po, kusada pong uling obligasyon da. Ya, malugod ya po kaya katamo, yung kaya katamong gino, pablasa pong, din kaya katamong kapatad, ampong ikayo pong kapatad ming at yung lalam, makanyan ko pong magkapilit mo naman. Uli pong nung ala kayo, ako po makirandam. Dening kaya katamong kapatid, alala pong sabyanan mo naman, karing maya pabalita. So, salamat po karing kaya kayong pamagtiis, karing kaya kayong binye metong partisipasyon. Net say po ating ko po nga akit kapatid, aliwa po bayo pamo, kaya katamong panimanman. Good morning po. Kaya kayo, welcome po kaya kayong pamakipag sanmetong. Sana po karing kaya kayong dindam, hanggang ditak mo po, atin kayong pong asimpan o atin kayo pong alele ang timong kabias na nadindam ngayon pinanditay ni. So, at ngayon po, kaya katamong den po kaya katamong pisaw po ngayon aldo ngayon ni 4,580 la po. Dahil pisaw tamo po para ngayon kaya katamong offering po ngayon eh. So, uli pong ating tamo pong binyag po. So, hanggang marantam pong may gumpisanan din, bang kanita maapag-ready naman po rin kaya katang agbinyag. Baka nita po milabas na la naman, siguro angganan kay po kening kana kung makipagsalita kay kayo until Sunday po, makanyan mo na same time, maranon tamo po, bakanta
mahagawa tangan pong maranon kay katamong katungkulan. God bless you all po kaya man.
Alakad tangan po. Sakdala maestrong kay kaming Ginoo. Unat penibatanan ning kay kaming biyehang pong sikanan. Pasalamatan da ka po karing binyemong lugod at binyemong sikanan kay kami. Malaya kaming mekagalo karing kay kaming pepatingapon, kay kaming kabukas. Kinutulutan mo po karing aldomi pang bukas layon makaming ingatan patnubayan banting upayang lalo mila pong agawa rin kay kaming tungkulan. Kimpinante itik pa mitipon-tipon kami at pasalamatan da ka karing ablasang parati mo kaming gagabayan. Ikpa alake pong malyaring ablas kareti uning makanyanda ka pong puryant samban king kang panga-espiritu ang pong katutuan. Tilutan mo ing malaya kaming ginalo bang tingpayang makayan keng misasan metong ikeng mikakapatad. King aldo nga iti nung makananong makayan kepong may garal karing kekang balala mano. Sana ikparing din damdaring kaya kaming balang katao kaya kaming ngiling aldo nga iti. Etang kabyesnan ikpa makayan lang sanang mikintal karing dulang daring kaya kaming puso ampong kaisipan banting upayang ila pong maging goyabnan mi at maging sandata mi karing kaya kaming daratang nga panahon at karing kaya kaming tungkulan. Salamat Ginoo king kaya kang palating patnube kaya kami. Pablasang lumawani ka kaya kami kapila na malaking harapat. Nyapin puig pa adon mi kaya kampong samu o yan puig kaya kaming panahon. Tulutan mo nung makananoing agle king kaya kaming yatu mabatsyo ikpa adunay po ang pong samu kaya pablasang tilo mo po yung kaparalanan na maya pinggawan banting upayang ding na namang sagle at parusang duruling kaya kaming yato at king kaya kaming bansang panok na nga nanigpa adunay po kaya kay Ginoo sana ay mo natutulutan nung datang yaman kaya kami pa sana makanya mo niya namang ipagpakaratang alang mapinsalang kaladua. Pablasang ikapuing kaya kaming aligan karing kaya kaming pamanggaloan nyapin panaligmingan kaya ka. Anyapin po ginin Diyos sana makanyan kayang para-parang isasan metong layon ba mila pong makanyan taka pong patulan. Anyapin ing balang metong at metong kaya kami sana ikpaingatan mi king na namang desgrasya. Dinan mo kaya pang lalo pang sika na ng pong kabyesnan. Lalong-lalo na po ring penibalan mo king kasalpantayanan. Banting upayang hagawara po yung tungkulan to, king kaya kaming kapatiran at karing kaya kaming kalupa at kapatid king kasalpantayanan. Kinupablasang ikapuing manakit karing kaya kaming aldo daratang ang pong kamalayan, ay milam kalamayan. Ikpasan na para kaya nga sanang mayari, karing kaya kaming tungkulan, banting upayang itang pangako mo kaya kami, nung nokorin, ing balang metong at metong kaya kami, makanyang kayang magnasa, bangitang kayarian, apangako makanyan kengan miras. Nginig pang mayari ning kaya kaming pamitipon king aldo nga iti gining maestro sana po tulutan mo king pinandite iti orete puring kaya kaming kapatad na nung ating bitbit kapanamdaman o problema ikpaigong ming kaya kang mayupayang gamat bendesyon niming metong kaya kami banting upayang nung na naman po itang daralanang kapanamdaman kapamilit daring kaya kang upayang ngini pong lumuwal kami ing sikanan diya po yung kaya kaming tanggapan. Ngini pong mayari na kami pa, ngining nung makananong tilutan mo, ing makayan kaya pong miras payapa king kaya kang banala santuaryo. Ngini pong muli na kami karing kaya kaming sariling tuknangan, ikpaing kaya kang bendisyon, ampong payapala yung nabangnana ning balang metong at metong kaya kami, ating kaya kang lugod mag-ari, manibat ngini ing gamang king ukas, yan nasa po.